Ang buhay parang kape. Minsan matamis, minsan mapait, minsan mainit, minsan malamig. Parang kayo dati. Mainit nung simula, lumamig na lang bigla. May mga nagsasabing masama sa kalusugan ng kape. Nakakakaba, nakakanerbyos. Pero try nyo i-imagine ang buhay na walang kaba at nerbyos. Ang boring. Sobrang boring. Parte na ng buhay natin ang pag-inom ng kape. Sinisimbolo nito ang paghasang hatid ng bagong umaga. Binibigyan ka ng dahilan upang bumangon at magbanat ng buto. Hindi lang para sa'yo, kundi pati na rin sa mga mahal mo sa buhay. Ginigising ang ating katawan. Ginigising ang natutulog na kaluluwa. Maraming klase ng kape. May cappuccino, may macchiato, may cafe americano, at ang pinakapaborito ko sa lahat, ang espresso. Gustong gusto ko ang pagkapuro nito. Kaya lang, gusto kong tumikim ng bago. Iced cafe latte na mas malamig pa kaysa sa ex mo. Wouldn't quite all right hiding today. Tomorrow I'll be faster. I'll catch what I've been chasing after an halftime. Habang nabubuhay tayo, marami tayong makikilalang iba't ibang coffee drinkers. Nandyan ang serious type. Sila yung mga tipong palagi ng mabadali, palaging subsob sa trabaho, yung workaholic. Yung tingin nila sa buhay ay isang malaking deadline. Meron din namang chill type. Sila yung walang masyadong ginagawa, walang hinahabol na deadline, yung mahilig tumambay sa coffee shop. Yung mga tao nagde-dictate ang buhay nila according to their pace. Meron din namang social. Sila yung pumupunta sa coffee shop para kumuha ng picture ng kape nila para i-post sa Instagram. Tama nga naman, parang iba naman ang dating kung mumurahing instant coffee ang post mo. At least, sa coffee shop at Instagram, nagkakaroon sila ng sense of entitlement, kahit sandali lang. Mas masarap ang kape kapag ito ay nasa tamang timpla. Kailangan balansihin ang tamis at pait, ang tapang at ang init. Parang buhay natin, hindi lahat ng oras, happy ka. Hindi lahat ng oras, malungkot. Minsan nananalo, minsan nabibigo. Pero sige lang, huwag kang susuko. Ano man ang mangyari, may kape naghihintay para sa'yo.